So nakatulong mo jong ay tama mananang tangat ay marilang pagkulit na ng sapwit kinulong ba mahapon mayakam ng tukoy mo ako sa tukingan amang pad selamat jalan yang mau datang selamat tinggal kami iya ada kepada baik imam mengurus nami kamu jago ng sabba sa sabhane akan Thank you.